Napuno ng luha ang mga mata ni Lorin. Kahit gaano kalupit ang sinabi ni Albert sa kanya, kaya niya iyong tiisin. Pero hindi niya inaasahan na sasabihin nito na madumi siyang babae. At iginit nito na hindi sa kanya ang batang ipinagbubuntis niya. Napayuko si Lorin at hindi na napigilan ang mga luha ng hinaing Habang tumatagal ang tingin ni Albert sa kanya, mas lalo itong nagalit. Humakbang ito pasulo at hinawakan ang kanyang pulso at inihagi siya sa loob ng kotse. Nakaramdam si Lorine ng hindi malamang premonition. Nanginginig ang boses niya. Saan mo ko dadalhin? Ngumisi si Albert. Buntis ka sa iyong anak at hindi yun dapat. Siyempre, kailangan mong magpalaglag. Sinabi ko na na hindi ako magpapalaki ng anak ng ibang tao. Ayokong niluloko ako. Nanlaki ang mga mata ni Lorin sa takot at tinakpan ang kanyang tiyan. Hindi mo ito magagawa sa akin. Anak mo ito. Hindi mo ito maaaring ipalaglag. Nagbingi-bingihan si Albert sa sinabi ni Lori at pinaandar ang sasakyan. Napaluha si Lori. Ngayon lang niya naranasan ang magandang pakiramdam ng pagkakaroon ng buhay sa kanyang katawan. At naghahanda pa lang siyang maging mabuting ina. Napakasama ni Albert. Paano nito nagawa ang ganitong pakikitungo sa kanya? Albert, gaya ng sinabi ko, hindi mahalaga kung hindi mo kilalanin ang bata. Kaya ko siyang buhaying mag-isa. Albert, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong gawin sa akin ito. Sinulya pa ni Albert si Lorin sa baksi mula sa salami. Puno ng luha ang mukha nito. At bakas din sa mukha nito ang takot. Hindi naman naawa si Albert dito. Kinaladkad niya si Lorin palabas na sasakyan. Dinala sa obstetrics at gynecology department ng ospital. At itinulak sa nurse. Magpapa-abort siya. Si Lorin ay nasa bingit ng pagbagsak at sumisigaw. Wala kang karapatang gawin ito, Albert. Hindi ako magpapalaglag. Pinandilatan ni Albert ang doktor at nurse sa tabi niya. Bilisan niyo. Gusto niyo bang tanggalin ko kayong lahat? Gayunpaman, napakalakas ni Albert sa lunsod at walang nangangahas na guluhin siya. Kaya paanong maglalakas loob ang mga doktor at nurse sa ospital na sumalungat sa kanyang kalooban? Dali-dali nilang binigyan ng pampamanhid si Lori at dinala sa operating room. Nang magising si Lori, nakatayo sa ward ang kanyang madrasta na si Trina. Napapikit si Lorin sa kawalan ng pag-asa, kasabay ng paglabas ng mga luha may tumawa sa tabi niya. Tatlong taon ka ng kasal, at ngayon ay buntis ka sa una mong anak. Ang buong akala ko, isa kang inahing manok na hindi marunong mangitlog. Hindi ko akalain na magkakaroon ka talaga ng anak. Sayang naman, kahit marunong kang mangitlog, hindi matatanggap ang iyong anak. Hindi mo man lang maprotektahan ang sanggol sa iyong katawan. Nakakalungkot talaga. Ayaw ni Lorin na makita ni Tina ang birong nangyayari sa buhay niya. Kaya pinigilan niya ang kanyang mga luha. Binuksan niya ang kanyang mga mata. At tumingin sa babaeng nakamake-up sa harap ng hospital bed. Tina, gusto lang namin magka-baby pagkalipas ng ilang taon. Pero hindi ko ina-expect na darating ang batang ito ng ganito kaaga hindi ko yun inaasahan. At hindi rin ako handa na maging isang ina. Natatakot ako at hindi ko alam kung paano ito itataguyod. Bata pa kami at magkakabibi pa kami balang araw. Gusto ko lang na alagaan kayo ni Papa ng ilang taon. Kung ikukumpara sa mga bata, ang mga matatanda ay mas nangangailangan ng higit na pangangalaga, hindi ba? Ayaw din ni Tina na makipag-away sa kanya sa ospital. Kaya wala siyang pakialam na tumango. Pagkatapos ng lahat, ang imahe ang pinakamahalagang bagay sa publiko. Nang paalis na si Tina, dumating sa ward ang dalawang hindi inaanyayahang bisita. Malambing na nakahawak si Cherry sa braso ni Albert at sabay na pumasok ang dalwa. Napakaganda ng imahe nila. Ngunit nakaramdam ng sakit si Lorin nang makita sila. Matapos ang malupit na abortion, namatay ang puso ni Lorin. At ayaw na niyang manatili sa ganoong lalaki. Matapos ang kasal, sa nakalipas na maraming taon, marami siyang pinaghirapan. Matapos ang maraming taon ng mga hinaing, naisip niyang mamahalin siya ni Albert sa bawat araw na lumilipas. At sa hindi inaasahan, na uwi siya sa ganito. Bago pa makapagsalita si Albert, ay nangibabaw na ang boses ni Lori. Maghiwalay na tayo. Ang malamlam na boses ni Lorin ay umalingaw sa buong silid. Napatingin si Albert sa namumutlang mukha ni Lorin. Hindi niya inaasahan na ito ang unang sasabihin nito sa pagkakataong ito. Napatingin si Lorin sa kobrikama na nakatakip sa kanyang katawan at malamig na sinabi. Kapag nakalabas na ako ng ospital, maghiwalay na tayo. Mahigpit na hinawakan ni Albert ang kamay ni Cherry. Sige. Nagmamadaling pumasok ang nurse at binigyan ng injection si Lorraine. At naputol ang usapan ng dalawa. Si Lorraine ay takot sa injection mula noong siya ay bata pa. Pero ngayon, wala na siyang nararamdaman. Kung tutuusin, naranasan na niya ang matinding sakit nang mawala ng anak. At wala nang masasakit pa doon. Nang tumusok ang karayom sa kanyang kamay, medyo natauhan si Lori. Nang maramdamang nanginginig ang kamay ni Lori, inaliw siya ng nurse. Okay la, hindi naman masakit. Tumangos si Lori na nagpapahiwatig ng ayos lang siya. Magkayakap si na Albert at Cherry sa sofa, sa loob ng silid. Albert, open your mouth at kumain ka ng grapes. Pumitas ng isang ubas si Cherry at isinubo yon sa bibig ni Albert. Malamig na tinitigan ni Lorin ang dalawa na nagpapakita ng pagmamahal sa isa't isa. Ito na marahil ang pinakamaamo niyang tingin kay Albert sa loob ng maraming taon. Palagi itong nagsasalita ng malupit sa harap niya. Mabuti naman. Anyway, nakapag na siya na hiwalayan ito. Kaya mas mabuting hayaan na lang sila. Excuse me, pwede bang dalhan mo ako ng mga libro kapag lalabas ka? Mahinang sabi ni Lorin sa nurse. Makalipas ang ilang minuto, bumalik ang nurse at iniabot kay Lorin ang ilang libro. Kinuha ni Loren ang mga libro at nagpasalamat. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang libro at nagsimulang magbasa. Walang pakialam si Lorin kung paano ipinapakita ni na Albert at Cherry ang pagmamahal sa isa't isa sa kanyang harapan. Ngunit hindi mapigilan ni Albert ang medyo magalit. Bahagya niyang itinulak si Cherry at lumapit kay Lorin. Kinurot niya ang pisngi ni Lorin at pinilit na tumingin sa kanya tumingin ka sa amin? Napilitan si Lori na tumingin ng diretsyo sa mukha ni Albert. Mariin niyang tinitigan si Albert. At hindi siya nagpakita ng kahinaan. Kahit nararamdaman niya ang matinding sakit sa kanyang mukha. Halika dito, sabi ni Albert kay Cherry. Nakaagad namang lumapit. Kinurot ni Albert ang mukha ni Lorine gamit ang isang kamay at idiniin ang likod ng ulo ni Cherry gamit ang isang kamay. Si Albert ay isang halimaw. Gusto niyang panoorin ni Lorin ang paglalambingan nila ni Cherry. Tingnan mo ng malinaw. Sobrang nasiyahan si Cherry sa ginawa ni Albert. At hinayaan si Lorin na makita ng malinaw kung sino talaga ang mahal ni Albert. Albert, ano bang ginagawa mo? hindi pa nakaka-recover si Lorin. Mapagunwaring rin sabi ni Cherry at tinanggal ang kamay ni Albert na mariing nakahawak sa mukha ni Lorin. Nang ni Albert ang kanyang kamay, naiwan ang dalawang pulang marka sa mukha ni Lorin. Tiningnan ni Cherry ang pulang marka sa mukha ni Lorin at nagunwaring rin concern. Albert, tingnan mo kung anong ginawa mo kay Luri. Masakit siguro. Nanatiling tahimik si Lorin. Naisip ni Albert ang kabutihan ni Cherry. Alam niyang sinira ni Lorin ang relasyon nilang dalawa. Pero mabait pa rin ang pakikitungo ni Cherry. Naisip ni Albert na ginawa niya ang tamang pagpili. Biglang nagkaroon ng emergency sa kumpanya. Kaya kinailangang umalis ni Albert at naiwan si na Cherry at Lorraine sa silid. Nang makitang wala na si Albert, naglakad si Cherry sa sofa at pumitas ng ubas para kumain. Huwag mong isipin na may mapapalaka noong pinakasalan mo si Albert. Alam mong mahal niya ako after all these years. Sa tingin mo ba maaari kaming takuti ng isang sanggol? Napaka-cheap mo, Lorraine. Alam mo ba kung bakit determinado si Albert na ipalaglag ang bata? Dahil ayokong ipanganak ang anak mo. Kaya hindi kanya basta-basta hahayaan na magkaroon nito. Nakaramdam ng kirot sa puso si Lorin. Bago mangyari ang lahat, naisip niyang disididong ipaabort ni Albert ang sanggol dahil hindi siya nito pinagkakatiwalaan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, Ginawa lang pala ito ni Albert para kay Cherry. Hindi niya akalain na ganun kalaki ang malasakit ni Albert kay Cherry. Paano nito nagawang patayin ang anak nila dahil lang sa kagustuhan ni Cherry? Loring kumising ka na. Itigil mo na ang pangangarap ng gising. Hinding-hindi ka mamahalin ni Albert. Pag-aari ko ang puso niya. Pagkatapos ng maraming taon, dapat ay naisip mo na ito. Mas mabuting hiwalayan mo na siya. Pagkalabas mo ng ospital. At nang sa wakas ay magkasama na kami. Naglakad si Cherry. Palapit sa kama ni Lori. Bakit kailangan mong mabuhay ng walang dignidad? Kahit pinakasalan ka niya, wala ka pa halaga sa kanya. Huwag mong lokohin ang sarili mo, Lori. Mariing tinitigan ni Lori ang mga mata ni Cherry hanggat hindi ako sumasang ayon sa hiwalayan. Walang magagawa si Albert. Tumigil ka sa pagiging sarcastic. Kung hindi, maaaring magbago ang isip ko. At sa huli, pipiliin kong hindi makipaghiwalay. At pupusta ako na hindi mo magugustuhan yun. Tumaas ang kilay ni Cherry na tila walang pakialam sa sinabi ni Lori. Napaisip si Lorin sa kanyang sarili. Simula nang mawala ang pinakamahalagang bagay sa aking buhay. Imposibleng makipaghiwalay ako para magkasama sila. Muling tumingin si Lorin kay Cherry. Gusto mong pumayag akong makipaghiwalay? Imposible 'yon. Hangga't nandito ako, hindi ako papayag na makipaghiwalay. At dahil gusto mo si Albert. Guest, namnamin mo ang pananatiling kabit. Thank you guys for listening and watching. Of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.